So what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel! So for today's vlog, dili ta magmukbang, dili ta mag-challenge karon. So for today's vlog, ako rang usa, wala si Kuya Kens ninyo. So mag-tutorial ta karon. So that's why ba nakadiri is regular yung mens mo. That's why nakadiri because napaka tawag dun? Nilalayag ka or something na sobrang sakit ng puson mo kaya kaan dito. So, dahil wala akong luya ngayon, sasamahan niyo akong bumili sa labas dahil naubusan ako ng luya. So, marami pala ang benefits yung luya, guys. So, in my experience at yung mga based on my research, guys, yung luya kasi nakakatulong yun ng pang body fit. So, nakakatulong talaga yun sa akin. So, dahil naubusan na kami ng luya, hindi ko na siya masyadong iniinom. Kaya, ngayon, sasamahan niya ako na bumili ng luya. So, sa mga ibang research ko naman, guys, is ito yung pampawala ng sakit sa puson habang nare-regla ka or habang papunta ka pa lang sa menstruation mo. So, samahan niyo ako mga kabisaya. And 3, 2, 1. Nagpila? Pila ito? 5 na. Wala lang. Yan. Wow! Swerte tayo, guys, oh. Luyang dilaw. Yan. So, maliit lang yung kukunin natin. So, balatan lang natin, guys. Yan. Yan. Kuha pa tayo, guys. Okay na siguro to. Yan. Okay na to. Tapos, guys, lumasito. So, gawing guys, para sa, ano ba yung tawag dun? Kalimutan ko. So, ready na itong luya natin, guys. Ibaba na natin sa pinakaluan nating tubig.
tamang-tama lang to sa akin, guys, kasi regular yung mens ko. Tapos, hindi pa ako dinadat niya ngayon. At ilang araw na rin nagsisimula yung sumasakit yung puson ko. Kaya kailangan ko talaga ngayon ng luya. Para naman mabawas-bawasan yung sakit. Kasi alam ko kasi yung papalapit na yung mens ko, sumasakit talaga yung puson ko. Tsaka, kahit malayo pa yung mens ko, ramdam ko pa rin. Merong kunting kurot, parang ganun. Tas, pag tumatagal yung araw, mas sumasakit siya. Gets nyo ba, guys? Naranasan nyo ba rin yun? Yung, example, ngayong araw, nagsisimula ng masakit. Tas, pagbukasan, mas masakit pa. And then, pagbukasan ulit, mas masakit pa ulit. So, yun yung nangyari sa akin. Ganyan ako pag malapit na yung menstruation ko. Kaya, try nyo rin yung luya, guys. Baka affected din sa inyo. Effective din sa inyo. So, yan. Parang nabawasan yung sakit ng puson ko, guys. Hindi nyo rin masasabing pangit yung lasa kasi nilagyan ko na siya ng limonsito tsaka asukal. Kaya hindi siya papangit ang lasa. Tamang-tama lang talaga. Dati kasi, guys, when I was high school, naranasan ko na rin yung sinasabi nilang layag. And 1 month ata yun. 1 month and 2 weeks. Nilalayag ako nun. Grade 9 ata ako yung araw na yun. Grade 9, hindi ako ninatnan. Dahil, nung last month nang hindi ako month na dinadatnan, kasi 2 weeks yung regla ko. Grabe talaga yung regla ko. As in, nakakamatay yung sakit. At, ang tagal mawala, ha? So, try nyo rin to, guys. Simula nung uminom ako ng luya, nagiging okay na rin. Nung una, naging 3 days na lang, naging 4 days, naging 5, or minsan nga, naging normal, unti-unti siya naging normal, guys. Nakakatulong talaga ito sa akin. Kaya sana, guys, nakakatulong din ito sa inyo, yung pag-share ko ng tutorial ngayon, at sana, nagustuhan nyo. At, hindi talaga kayo, guys, hindi kayo magsisisi. Wala namang mawawala pag susubukan nyo. Diba? Tsaka, masarap siyang higupin hanggang init pa siya. Mas gusto ko uminom ng ganito habang mainit pa siya kaysa malamig na. Kasi, yung init kasi kumakapit dito sa tiyan, kaya kailangan natin ng mainit sa tiyan natin. Yung parang, basta, experience ko lang, guys. Sana din, sana natulungan ko kayo sa tutorial ngayon. Gusto ko siyang i-enjoy, guys, nakasama kayo. Malapit na din siyang maubos. Hindi to scam, guys. Hindi ito, joke. Nawala talaga yung sakit ko. Nung ininom ko to, nawala talaga. Oo, nakakatulong talaga siya. So, tayo mga babae, kailangan natin ng luya para naman mabawas-bawasan yung sakit. Yung sakit ko ngayon nawawala talaga. Means, nung isang araw pa itong sumasakit at hanggang ngayon, nung uminom ako ng luya, nawala. Walang joke. Super effective talaga nito, kaya gusto kong matutunan nyo. At sana naman ma-apply nyo ito sa inyo. At easy lang naman to, guys. Mabibili lang talaga yung luya sa tapat ng bahay namin or sa tapat ng bahay nyo, yung mga tindahan doon sa inyo. So, nawala talaga, guys. Walang joke. Napilitan kasi akong bumili nito kasi sobrang sakit na talaga. Hindi ko na matiis. So, guys, there ako top. Don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more videos below. So, hope you enjoy. Bye!